Hello guys, what's up? Kaya mo pinindot ang video na to kasi gusto mo matuto kung paano gumamit ng fully automatic washing machine. Tuturo ko sa inyo, pero ibang brand to. Ang brand nito ay Fujidenzo, pero automatic siya. Tuturo ko sa inyo kung paano ito gamitin. Napaka basic lang. Pero before that, remember these words. Kung hindi ka maglalaba ngayon, hubad ka bukas. Now, let's go! Now, let's go! Ito yung washing machine. Itong washing machine na to ay Fujidenzo. So, ito ang kanyang settings. Kung mapapansin nyo. Basic lang yan. Tapos, dapat meron na siyang electricity supply and then water supply. Mga naka-on na yan. Meron na yung power. And then, ito na nga. Ito yung pinakang loob niya. Meron siyang lagayan ng detergent tsaka softener. Okay. And then, okay na lahat ng supply electricity and water. Now, press natin ang power niya. Okay. So, yan yung pinakang power niya. And then, i-play mo na. Ayan. Makikita niya, papansin niyo tumutunog. Siya na magbabasa. Yun. Ganyan pagka-automatic. Na isalpak mo lang yung damit mo. Pagkalagay mo ng damit, and then siya na magbabasa kung ilang tubig. Pero sa akin, ang ginagawa ko ay ito. Power on ko. Pili ka ng gusto mong program. Pwedeng regular. Ang regular ay merong 44 minutes. And then, ang strong, meron niyang nasa 44 minutes din. Tapos, ang number 3, delicate, nasa 28 minutes lang. Tapos, number 4, energy saver, nasa 45 minutes. Tapos, number 5, wool, nasa 53. And then sa number 6, small loads, nasa 24 minutes lang. And number 7, yung baby clothes, nasa 54 minutes. And then, number 8, tub clean, nasa 22 minutes. And then, kung gusto mo mag-air dry, nasa 30 minutes. And then, number 10, water cycle. Ang buong procedure niya ay nasa 44 minutes. Diba? Okay na. Mag-select ka na kung ano gusto mo. Kunyari, ang gusto kong i-select ay number 6. Automatic yan. Ang water niya ay nasa 4 level lang. Pero kung gusto mo magdagdag, kaya kita mo, pag-press mo dito sa water level niya, 4 na yung lumabas. Kasi yun talaga yung pinaka-standard niya. Katulad dito sa regular, strong, energy, wool, may kanya silang standard. So, depende sa'yo kung marami kang na-load dito na damit, pwede mong dagdagan mo ng tubig. Yan, kunyari, madami. Nagmamadali ako. Lalagay ko sa 9 yung level niya. Yun na, wash, rinse, spin. Ayun na yung pinakang process niya. Tapos ipe-play ko. Yan, okay na. 24 minutes. Yan yung tubig niya. Paglabas ng damit, sampayin mo na lang. Okay na. Kung gusto mo na additional dryer, pwede naman. Siyempre, another process, parang reset ko ulit.
Kung medyo basa-basa pa yung damit mo, pwede naman. Or pwede mo pang magbanlaw ka ulit, pwede. Punta ka naman dito sa process. Dapat umilaw yan. Yung rinse or spin. Kung gusto mo pa ng banlaw, tsaka dryer. Kung gusto mo yung spin lang, dapat ang lalabas dyan, yung spin lang, iilaw. And then, flame mo na. Yun, okay na. Magda-dryer na siya. Okay? May naiintindihan? Bye-bye!